sorry ass DJ. A blessed day mga ka-FT! This is Rick and Roll and welcome to my channel. At kung ikaw ay bago pa lamang sa aking YouTube channel, don't forget to strike the red button and click subscribe. And also don't forget to click the notification panel para ikaw ay maging updated sa aking mga future videos. Tonight mga ka-FT, ang hashtag po natin, hashtag Food Tummy. Bakit po? Nakikita nyo po sa ating title, Cheese Pimiento. Ano po ang kaibahan ng ating cheese pimiento sa araw pong ito? Meron lamang po tayong 4 na ingredients, but same nutrients and same po ng kanyang lasa. Ang kaibahan po ang ating pong red bell pepper. Makikita po natin ang red bell pepper. Ito po ay ang exceptional at meron po siyang source of highest vitamin C. Good for kids. At take note, para po magustuhan po ng mga kids, gumamit din po tayo ng condensed milk. Siya po ay magmi-melt doon po sa ating mixture sa gabi pong ito. At yun po, ang ating pong mga ingredients, sila po ay 4 lamang. Una po ay ang mayonnaise. Pangalawa po ang ating cheddar cheese. At ang ating condensed milk. At ang highlight ng gabing ito ay ang red bell pepper. Yan po. Ganito po ang paggawa ng simple at napakadali pong cheese pimiento homemade. Una po, meron po tayong main mix bowl. Ito po ay ang nakalagay na po dito ang mayonnaise po natin. Ayan po. Ilalagay po natin ang ating mayonnaise sa main bowl at ilalagay din po natin ang cheddar cheese. Kung wala po kayong cheddar cheese, pwede rin po kayong maglagay ng yung mga kinakayod po na cheese. Ito po ay pinakamabilis lang at pinakamainam po siya ng panlasa. Take note po, ang lasa po ng ating mayonnaise at cheddar cheese, mas maalat po ang ating cheddar cheese dahil puro po siyang cheese. Yan. Katulad po, gumamit po tayo ng panghalo sa ating mayonnaise at cheddar cheese. Medyo marami-rami po siya. Depende po sa ang ating pong mixture. Isa pong cheddar cheese, isang mayonnaise at 3 red bell pepper at isang condensed milk. Yan po, haluin po natin siya ng maigi. Lagi po nating tandaan ng red bell pepper ay highest source of vitamin C. Napakabuti po nito para sa ating mga anak. Ayan po, nakikita po natin medyo hindi pa po siya makulay. Meron pa tayong natitirang red bell pepper. Pwede po natin siyang ilagay. Ito po yung kagandahan na gumagamit po tayo ng spoon para hindi po tayo mabigla kung ano man po yung desire na nais natin. Yan po, nakikita na po natin. Naubos po natin yung 3 piraso ng red bell pepper. Papatuloy lang po nating haluin hanggang totally ma-mix na siya sa ating cheddar cheese at sa ating mayonnaise. At yan, nahalo na po natin ang ating mayonnaise at ang ating cheddar cheese at ang ating main ingredients na red bell pepper. Tandaan po natin, mga mami na nasa bahay sa oras na to, ang red bell pepper, huwag niyo pong tatandaan, highest source din po siya ng vitamin C and good for kids. Ayan po, nakikita po natin medyo hindi pa po siya makulay. Meron pa tayong natitirang red bell pepper. Pwede po natin siyang ilagay. Ito po yung kagandahan na gumagamit po tayo ng spoon para hindi po tayo mabigla kung ano man po yung desire na nais natin. Ayan po, nakikita na po natin. Naubos po natin yung 3 piraso ng red bell pepper. Papatuloy lang po natin haluin hanggang totally ma-mix na siya sa ating cheddar cheese at sa ating mayonnaise. So ito po, pwede na po siya, pero katulad po ng sabi natin, dahil po dinesire natin na matikman ng mga kids, kailangan po natin siya lagyan ng konting sweet, kaya gumamit po tayo ng condensed milk. Yan po, nakikita na po natin na nagbi-blend na po ang ating 3 unang mixture na pinagsama-sama. At ang pang-4 po ay ang ating condensed milk. Yan, pwede rin po natin tansyahin at huwag natin ibuhos lahat. At patuloy po lang natin haluin. Yan, napakaisip po nito. Ito ay in 3 to 5 minutes, kung nagmamadali kayo sa umaga, yung mga nagtatrabaho sa office, napakadali lang po. I-prepare nyo lang po sa gabi bago po kayo matulog or bago po kayo matulog, pwede nyo pong i-prepare. At sa umaga, isa na po siyang masarap na
cheese pimientos. Ang kaibahan po lagi ng ating original homemade sandwich spread ay lagyan po natin ng pagmamahal. Ito po yung ibang isang ingredients na nagpapatunay na nandoon yung pagmamahal natin sa ating ginagawa. Tulad po nito, dagdagan pa po natin. Huwag po natin siyang biglain kasi maaring mag-watery po yung ating mixture. So, kailangan lang po siya ay half-half. Then, tuloy po natin ang paghahalo. Additional information po sa ating home cheese pimientos, pwede po natin siyang ilagay sa tinapay, pwede po natin siyang ilagay sa nachos, sausawan po, at pwede rin po natin siyang ilagay sa macaroni. Mag-steam lang po tayo ng macaroni or mag-boil lang po tayo at pwede po natin siyang ilagay itong ating homemade cheese pimientos. Yan po, malapit na po tayong matapos. Itong apat na elemento po na to is napaka-sarap po niya mga ka-FT. Kaya tingnan po natin. Ito po ang ating finished product. Ang ating homemade cheese pimientos. Muli, maraming salamat sa inyo mga ka-FT at muli, ito po ang nais kong iwan sa inyo. You will reap whatever you sow, kaya magtanim po tayo ng kabutihan, kasiyahan, good vibes para laging happy day. Again. Sorry, it's DJ.